yung dokumento na yan at yung, <clears throat> yung mga papel, nakita sa Pogo. Tapos, ang dahilan ni Harry Roque dyan, ano, <clears throat> dahil taga dyan lang daw yung, ano, yung lalaki, baka lang daw nangungupahan dyan. Halak ka. Attach here to Annex A. I need travel companion since I am diabetic. What? resource person mo, pag-aalagain mo sa'yo. Kung ganyan ba naman yung ano, makakasama mo sa inyong stay, ba? Diba? mapapa... Ay! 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 Ang bongga naman ni Gravity. Oh, ang ganda ng muscles, tsaka ng kanyang ano, matangkad at tsaka maputi ah. Makinis. Pwedeng pwede na. <laughs> Cover up lang nga ang misis ni Barney. Ah, gano'n? Grabe naman yan. Dapat nurse naman niya. Bakit macho? Halak ka. Sa Ikaw ba naman? sa ka ba pipili? Di dito ka na! <laughs> si Marites. Gagalit. <laughs> O ito mga ka-eksena, -re recall natin na ah, para dun sa mga hindi nakapanood. i -re lang natin tong uh, balita na ito. Okay, let's do this! O pasok! Isang dokumentong pirmado ng isang dating ofisyal ng gobyerno ang natagpuan sa hinahuluglog na Pogo Compound sa Porak, Pampanga. Meron ding pagkilala ng isang PNP unit dahil sa donasyon. Live na nakatutok si June Federasyon. June, Himila uh, ilang dokumento at certificate gaya na lang umano ng uh, appointment papers ng isang uh, dating tauhan ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque. Dating tauhan. Dating tauhan. Uh. ang nakita sa loob ng uh, ni raid na pogo hub na ito dito sa Porac Pampanga sabi uh. ng autoridad Emil nakapagtataka yan. Sagot naman ni Roque, "Wag daw itong haluan ng malisya." Mm. Wag daw haluan ng malisya. Pwersa ang pinasok ang mga natitirang gusali na hindi pa nasusuri sa Pogo Hub compound na ito na puga daw ng mga ilegal na aktibidad. Sa security office, nakita ang Certificate of Recognition ng PNP Regional Highway Patrol Unit 3 para sa umano'y generous donations ng kumpanyang nagpapaupa sa mga establishmentong nag-ooperate sa niraid na compound. Sinusubukan pa naming makuha ang reaksyon ng hepe ng Regional Highway Patrol Unit 3. Pero sabi ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o no? PAOK, Siyempre kung alam mong illegal ito, bakit kailangan magbigay ka ng appreciation? ba diba? So, ano, check, check natin yan. Kung gaano ka generous o gaano ka laki o paano ang tulong na ginawa din, malalaman natin yan. Dadagdagan ko lang yan, generous, generous na ala, ala, <laughs> the generous na appreciation. Tapos, take note ah, isipin nyo ah. Si Harry Rocky daw ay abogado niyan ng World Wind Channeling Camberloo Siyempre, possible kaya na nasasabihin niya ng game mag-ano para walang batay tayong problema, yung mga polis na yan. Budbura mo ng asin. Halak <laughs> <laughs> ka. Ah, naiisip ko lang. Pero hindi ko sinasabing ganun na nga. May isa pang ikinasupresa ang paok ang mga dokumentong nakita sa isa sa mga dormitoryo. Appointment papers ito Ay? ng isa umanong executive assistant sa Malacañang sa opisina ni dating presidential spokesperson Harry Roque. Ngayon tatanungin ko kayo, mga DD sheet, ito kayo. Oh. Sige, ano mas magandang pag-usapang issue bigyan ng pansin? Ito o oh, yung ano, pag-inom sa baso? Hindi, malamang. Uminom sa baso, alam mo, sa plato. Ibig sabihin, mas bibigyan pa natin ng pansin yung uh, kay Lisa Marcos na, ano, pag, pag ganyan, o oh, ginawang waiter, sabihin na natin, di ba? Franz Reta O, oh, kesa dito, ito ang talagang national security issue natin dyan. Pogo. Tapos yung kay First Lady, hindi naman politikong tao 'yon hindi naman uh, involved at naging politiko ever since the world began. Yun pa talaga ang i-issue nyo. Mga bobo. O ito. Ano to? di ba? Diba? May pecha itong January 4, 2021. <laughs> diba? Ano ka ba? E, may problema nga tayo eh. Diba dyan sa Pogo? Tapos connect pa si Alice Gu. connect pa sino no mga Duterte. ba? Diba? Nakita sa mga larawan. Sino mga konektado? Si Alice Gu Bungo. Rodrigo. Oh, 'di ba? Purugo. Oh. Meron ding affidavit of support na permado umano ni Roque. No. Mamaya babasahin ko 'yan sa inyo. Basahin ko mamaya 'yan. Abangan nyo. May papakita akong picture. Oh, wait lang ha. Wait lang ha. Wala. Kapit lang, kapit lang ha. Oh. Whoop! <laughs> Halak ka. Ito ba oh. Whoop! <laughs> Halak ka. Oh, isa pa. Whoop! Mamaya, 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 mamaya. kalma lang kayo. Kalma lang, kalma lang. Easy. O, oh, tuloy natin. Wala na siya sa gobyerno. O. Nakasa dito. Nasasagutin niya ang gasos ng dati niyang executive assistant. Ah, basta tayo, hindi tayo. Hindi ko papakita yan. Naya Mamaya, eh, alam. Kasi hindi naman siya involved talaga, di ba? O, hindi naman, eh. Eh, nga ah, magsampan ng kaso yan, pinakita mo yung muka. Private ba yun? Private yung tao. 'Di ba? O tuloy natin. Sa biyahe nila sa Europe Oktubre nung nakarang taon. Wow. Na Bumiyahe sa Europe. <laughs> so diyan muna nakatina natin. Okay? Alisin na natin niya na maliwanag ah. Oh. Oh, okay? Ngayon, babasahin ko sa inyo tong Affidavit David. Oh, basa. Halak <laughs> ka. Oh, di ba to? Iba to, iba to. Diba to. Oh, sabi dito, Affidavit David of support mga kaiksena ha. Herminio, uy, Herminio, Hari. wow, El Roque, Junior. <laughs> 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 Alam nyo, naastigan ako sa may mga uh, pangalan na may Junior. Kasi pag mo Junior eh, sa tatay, di ba? Junior ka ng tatay mo, i-meaning, talagang astig-astig ka. Pare! pare! <laughs> Mababari ha? Halak ka. Yung mga dating mo, talagang mga matigas na matigas. Pag junior. Yun nga lang. <laughs> okay. Sabi dito, with the... Uh, ito, sinabi dito yung address. Nung, basta, address. Ito na. I am a legal resident of citizen of the Philippines and currently holds the office of the address mention above. Ah, <laughs> oh, ngayon, I am providing this affidavit to confirm that I will provide financial support. O, oh, sabi ni Rocky, siya daw magpo-provide ng financial support. Oh, to Channeling Kimberlew, name ng lalaki, He traveled to Poland, Ukraine, Italy. Wow, Poland, Ukraine, and Italy. Grabe naman yung mga pinasyalan nilang lugar. Bongam-bongga. Ang tawag dyan, demokrasya. Pumunta sila ng Poland, Ukraine, and Italy. From October 9 to October 8. Wow, ang sarap naman. <laughs> Di ba? Oh, andyan ba siya, Tony Claire? Andiyan ba? Oh, kasi binabanggit niyo yung pangalan eh. Di ko naman nakikita. O, uh, tuloy natin. Sabi dito, He will accompany me to the distant, uh, he will accompany me to these countries as an invited resource person to speak on an event on the peace process in Ukraine which will be in Kyiv, Ukraine to held from 13 to 16 of October. Halaka. May naaamoy ako mga bakla. <laughs> Oo. Oh, oh. Halak ka. May naamoy ako. <laughs> mamaya, mamaya. <laughs> Darna! <laughs> Jaro't lang. Oh, ito na. Oh, sabi pa, a copy of official invitation letter is attached uh, attached here to Annex A. I need travel companion since I am diabetic. What? Kailangan niya ng mga kasama dahil daw siya ay isang diabetiko. Resource person mo, pag-aalagain mo sa iyo. May naaamoy talaga ako. Iba ang naaamoy ko dito, Nanay Christy. <laughs> Hi! Nanay Christy! Hello! Ah, uh, tapos, dahil since daw siya ay diabetic with coronary Sinabi na yung mga sakit. Alak ka. Ang <laughs> Al tawag dyan, demokrasya. <laughs> uh, with coronary stent and suffering from acute spinal stenosis. Wow. <laughs> Halab, <what> are... <laughs> Ding ang bato. <laughs> <What the fuck? laughs> <What the fuck? laughs> Hindi kasi na ano na naka, na kapag isip na naman, di ba? Sabi niya dito kasi magiging resource person yata to speak, di ba? tapos magiging kumpanyon dahil para may kasama siya at siya nga daw ay diabetic at chuchuchu kinemberlu <laughs> di ba <laughs> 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 Woo! Ito yung magiging ano mo ha? magiging kasama mo sa trip nyo around the globe charot sa iba-ibang bansa para maging alin para maging um, tagapangalaga mo dahil ikaw ay diabetic mga ganyang estado mga ganyang formahan, mga ngalaga sa iyong pagiging diabetic. <laughs> Wawa, wow. ano ba yan? Caregiver? <laughs> Dapat kumuha ka na lang ng caregiver. <laughs> <laughs> o, tuloy natin. Basa. Oh, sabi pa dito, I am financially capable. Wow, dami pero ni Harry Mao, Ni Harry Barney. Oh. I am financially capable and willing to cover all expenses related to ang uh, chu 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 yung pangalan ng lalaki travel including but not limited to transportation accommodation meals and medical expenses and any other necessary costs wala bang shopping diyan <laughs> <laughs> Mamaya pa yung reaction ko. Binabasa pa lang natin. Wala pa nga eh. Ngayon, uh, I have attached a relevant financial document as evidence of my financial stability. Wow, taray ni mami. Ay, ni mami. Taray ni Roque. <laughs> oh, uh, this is... this is in the form of bank statement that uh, demonstrate my ability to financially support. Wow, tara. Halak ka. Bong <laughs> Psst. Pogi. Sige na, Psst, pogi. <laughs> Charot. Ah, uh, try natin. Uh, I acknowledge my responsibility to ensure that channeling Kimber Lublang not become financial burden on an any uh, any the resources of social services of any of the countries that we are visiting during our stay. <laughs> Woo! Ah. Aba, aba, teka ha. Kung eh, alimbawa naman ano, tinanong natin na ha. Wait lang. asan sana yun? Sana yun? Ito to. Kung ganyan ba naman yung ano, makakasama mo sa inyong stay? ba? Diba, mapapa... Oh! Ay! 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 Ang bongga naman ni Gravity. Oh, ang ganda ng muscles, tsaka ng kanyang ano, matangkad at tsaka maputi ah. Makinis. Pwedeng pwede na. Ah, <laughs> uh, balik tayo muna sa ano, uh, basa tayo, Api David. Ah, uh, tapos <laughs> sabi dito, uh, in case of any unforeseen circumstances or emergency during his time in Europe, I am committed to providing the necessary financial assistance to ensure his well-being. What the fuck? Psst, Pogi. <laughs> Psst, Pogi, <bogey>. sige <laughs> diba dyan ka na. Di ba, Jacqueline, manaloto? <laughs> uh, tapos, basa. I, I affirm that the information provided in this affidavit uh, true and accurate. To the best of my knowledge, I understand the illegal implica implication of this document and willingly provide it to support travel plans to Europe. Nagmamahal Harry Ro... Eh, wala na, no, wala ka. <laughs> Nakalagay lang dito. Oh, ano to? Afiant. Harry Ah, uh, Herminio pala, Herminio Harry El Roque Jr. <laughs> oh, medyo kawala diyan. Uh, ngayon, mga kaiksena, balik tayo sa binasa natin. Ah, unang-una, 'di ba? Ah. So, sagot daw ni Roque no? Alam nyo, wala naman tayong issue kung alimbawang, ba diba? may something at chuchu pa yan. Pero wait lang, i-reveal ko muna sa inyo ng konti ito. Mamaya na, balikan na. Ay, ah, oh my God! Grabe. Akaloka. Ah, Sana lahat may pang Europe, may pang uh, Poland, may pang Italy. ka 'Di ba? Ay, tino mo naman. Ano pa meron? Ay, bakat! <laughs> My God, kahit naman ako, saan tayo magpunta, baby? Dadaling kita kahit saan tayo magpunta. <clears throat> Tapos, syempre, nasa aeroplano kayo. Hindi, syempre, mag, ano, katabi. Tulog-tulogan ako nyan. <laughs> 'Di ba? Oh, Raymark Paolo Manabat. Oh, confirm si Choco na batok. Mang Pandoy, Happy Father's Day. At sa lahat ng dakilang ama, tahanan mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Kapati din po sa inyo. wait lang po ha. di ako, di Kunyari ako. Tapos yun ang katabi ko. Mayroon magtutulog-tulogan ako niyan. Pag, kunyari nakasandal. Tapos hindi si Pogi, si cellphone. na ako niyan. No? Tapos pag nag-turbulence, alam niyo yung turbulence, yung gumanin ako ting yung, yung aeroplano. Matik yung gagawin ako dun. Di ba? nakagano na ako. Ay! Aray! E, Ang sa ulo. Kuha mo naman ako ng tubig. <laughs> Halak ka! okay. Pag nag-turbulence, ay! Tapos ito yung mukha niya. Pag, ay! Hi. <laughs> okay. ako yun, ako. Sabi ko kung ako. Grabe oh. Baktong oh. <laughs> Mabalik tayo. Ito na, malupit. One, ready na ba kayo? One, two, three, go. It's so yummy! Ang yawi-yawi naman ito. Grabe, o. Oh, baba mo na ng konti. Yan. Halak ka. May gumuguhit na iting kong. Antaray. Halak ka. O, oh, ba diba? Mamantika. Yan pa naman ang gusto niya, di ba Ari Roque. Yung lechon. Lechon! Tingnan nyo kayo. Huwag okay, nagiisip na ang, di ba, madalas niya sabihin niyo, gusto niya makatikim ng lechon, dun sa ano, di ba, Cebu, Davao, mga ganyan. Pero, wow, mabunti ka talaga. Halak ka. <coughs> Halak ka. Halak ka. What? <laughs> ito, salamat po, Ma'am Ligaya. Kumalma kayo. O, stop muna. Balik na tayo dito. Koy talaga, o. Legend. <laughs> charot, charot, charot muna. Wait lang. Ito, ito, ito. So, mga na ito. Balikan na natin, ha. <laughs> Parang gusto kong sumayaw. Wait lang. <laughs> Para magandang sabihin nyo na. Halak ka. Uh, Father's Day ngayon, ikaw talaga direct. Tony Gepiala, maraming salamat. I love you. <sighs> Basta, sa iba, nilabas na nila yung pangalan. Mukha ako, hindi ko ilalabas. Para magkabukingan man dyan, wala akong sabit. <laughs> Mamaya magalit yung ano eh, yung uh, ombre. Sabi, ba't nyo pinagkakalat yung ano ko? Ba't yung ganito? Diba? At least hindi ako... <laughs> ah, oh, Balik na tayo seryoso na. So yun na nga mga kaiksena no. Ano ang dapat bigyan natin ng issue dito? Huwag na natin bigyan pansin ko ano mo kasarian, wala nang ganoon, wala nang ganoon. Kaya lang mga ka pagdating sa ganyan, wait lang ha. Ah, uh, uh, tawag dito. Yung dokumento na 'yan at yung <clears throat> yung mga papel nakita sa pogo. Tapos ang dahilan ni Harry Roque diyan, ano, <clears throat> dahil taga dyan lang daw yung ano yung lalaki baka lang daw nangungupahan dyan halak ka sa tingin mo kung sakaling nangungupahan nga dyan sino kaya ang magtuturo at magbibigay o magsasabi na dyan ka na lang mangupahan halak ka lalo na kung katrabaho mo yan tauhan mo yan at kinuha mo pa uh, mula sa opisina mo possible kaya na siya na nagsabi. Limbawa lang, o dyan ka, dyan ka sa Pogo. Kasi kung yun ay dadaylan niya, connected na connected talaga si Roke sa Pogo. Halak ka. di ba? Diba? O. Napaka-imposible na sinasabi niya na na uh, paano napunta yung papel dyan. ba? Diba? O. Saan galing yung papel? Baka naman siya yung nandoon ng opisina doon. Baka lang, baka lang. Baka lang. Hindi ko sinasabing totoo 'yon. Hindi, 'di ba? Baka nag-opisina siya doon, nakalimutan niya lang tanggalin. Halak ka. Baka naiwan niya yung dokumento diyan. 'Di ba? Hindi na iligpit. Nakita niyo kasama-sama kasi, merong appreciation nga ng PNP diyan sa Porac, 'di ba? Oh. Ayun lang naman ay ano ko ah uh, pantaha ko lang 'yon. Hindi ko sinasabing totoo agad 'yon. Naiisip ko lang, 'di ba? <laughs> And take note mga kayksena, ano? no. Yeah, ano eh, may, isipin niyo, isipin niyo mabuti ha. 'Di ba, kukuha siya ng kanyang kompanyon daw dahil siya may sakit, diabetic at chu chu ganyan. Bat hindi mo kunin 'yung asawa mo? 'Di ba? nakasama mo pa sa biyahe yung asawa mo, nakapag uh, labui labuy pa kayo mag-asawa, nag-banding pa kayo, ah, baka hindi alam ni misis. Halak ka! Anong hindi alam? Baka ano, hindi, hindi alam ni misis na tawag dito, may ganun trip. Halak <laughs> ka! Hindi kayo. Hindi kayo, kung kalimbawa kayo, ano pipiliin nyo? Ibang tao o yung asawa nyo na lang? Kahit sabihin nyo pang may, sa sabihin na magiging spokesperson yung isa? Doon? Hmm? Halak ka. Di ba? Siyempre, asawa mo na yung ano. Asawa mo na yung sasama mo. Di ba? At uh, kung halimbawa kasing ito, halimbawa, eto kasi sabi dito, ito oh, um, to. Uh he will accompany me to the countries and invited resource person to speak on an event peace process. Uh peace ito may event magiging spokesperson yung lalaki, di ba? Kung yon ay connected sa inyong opisina at para sa uh, inyong uh, sabihin na natin. kung yun ay alimbawa sakop ng opisina ni Roque, O di dapat uh, mag-shoulder doon yung opisina niya. Tama mali. Kasi 'di ba, hindi naman 'to pansarili kong kagustuhan eh. Ito ay para sa ating ipinaglalaban kunyari kuno. Kunyari lang, 'di ba? So automatic, hindi mo na kailangan pang magsasabi dyan na uh, ako na sasagot kasi ganito. Pasagot mo 'yan sa opisina mo, 'di ba? May budget 'yung opisina mo. Pasagot mo. Tama? <laughs> oh. Narinig nyo? 'Di ba linaw naman? Halimbawa po kunyari lang. Ang pinaglalaban ng opisina namin na ito ng gobyerno kunyari eh ano uh, anti-terrorism kunyari lang, di ba? Tapos may spokesperson ako na in-invite. So, ang mag shoulder noon yung alin? Yung opisina. I-request -re ko yun doon. Pero dito kasi, ang ni-request nire niya, siya kukunin niya lang yun para mapayagan na isasama niya, pero siya ang gagastos. Naintindihan nyo? So, ang layo, ang laki ng pagkakaiba. di ba? Oh. Kasi kung ako man yon hindi. Ba't ako gagastos dyan eh? Kung kailangan natin itong tao na magsalita para sa atin, bayaran nyo. Ba't, ba't ako mag... Oh, may bulsa ko eh. lit, na lang sa ko. Pasagot dyan. Halak ka. Di ba? Oh. Ay, nako. Kakaloka na yan. Tingnan nyo kayo. Tingnan nyo ha. Ito. Uh, yung kaya natin pinag-uusapan din to kasi nga pagdating sa issue nung kay first lady war freak na war freak sila halos sasabog na sa galit yung mga animal dahil lang dun kay chisat at kay FL tapos eto pag kayo ayaw nyo pag eto na pinag-uusapan sila naman ang pinag-uusapan at binibigdil kunyari yung ganito gagalit o oh, mga hayop pala kayo eh 'di ba? Ngayon, mga ka-eksena, eh, ayun na nga, 'di ba? Ah, uh, tawag dito, sasagutin niya daw. Oh. Eh, may asawa ka, ba't hindi asawa mo? Halak ka. Gusto mo pala nang uh, gusto mo pala nang may kumpanyo at mag-aalaga sa'yo dahil meron ka dahil diabetika meron ka pang something sa likod mo. 'Di ba? Oh, ba't ganon? Oh, tanggalin mo na natin yung usapin na na, na yan na na uh, dahil sa ganito, ba't ganyan na sinama, ba't ganyan. Alisin na natin yun. Sige, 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 sige. Tapos na, paano mo papaliwanag, Roque, napunta yung papel mo doon? ba? Diba? Napaka, napaka dali namang paliwanag yan kung talagang wala kang alam mo na. Kasi nag-live siya eh. Pinanood ko yung live niya, wala naman siyang sinabit paniliwanag dun eh. Diba? Iwas, iwas pusoy na ba? O naghahanap pa ng ipapalusot. ba? Diba? Oh. Iba ang gustong injek kay Barney. <laughs> Para may anli ulam. ba? O. Oh. <clears throat> Walang asawa yan. Meron. May asawa. May asawa si Barney. O. Oh. hindi. Uh, ito, malinaw dito sa nakasulat. Sinabi dyan, no? Oh. oh. Cover up lang nga ang misis ni Barney. Ah, gano'n? Grabe naman yan. Dapat nurse naman niya. Bakit macho? Halak ka. Sa bagay. Ikaw ba naman? Saan ka ba Di dito ka na! <laughs> si Marites. Gagalit. <laughs> Di ba? Oh, uh, anong gusto mo? Ah, uh, nurse? na babae o asawa mo o ito dadalhin yan para ma aprobisa kailangan sponsorship <laughs> halak ka <laughs> kung machong papa ang hanap mo nandirito naman ako <laughs> Hun matyong papa ang hanap mo, ako na ang matyong papa mo, matyong papa. <laughs> <laughs> Ay, nako. ha ha Tano pa ba, ba? May dadagdag pa ba ako? Wait lang, medyo nawawala ako sa ano eh. Hindi kasi na didistract ako nung ano eh. Abs. Yan yung sinasabi ko sa inyo, abs kanina. Kaya naman Oh. <laughs> so dito, wala na tayong dapat pag-usapan pa kung ano dapat bigyan natin ng pansin dito. Yung pagkaka-involve niya o yung kay, Li kay F. Marcos. So mga kapatid, mga kaiksena, Uh, pinakita ko sa inyo picture ni Alice Gu, nung kapatid niya, nung tatay niya, at koneksyon sa mga Duterte. Okay? Ngayon, bibigyan ko kayo ng update karuktong neto para naman malaman ma ninyo kung ano na nangyari. Kasi connected talaga eh. Yung kay Alice Gu, papuntang Pampanga po, pa, pa porak. <clears throat> tapos Barney, tapos si Barney, uh, bata ni Duterte, di ba? Nakasa-cycle eh. Hindi ba? Ako makikita ninyo nasa cycle lang. Wala sa cycle tuloy. Nasa circle lang. Hindi hindi naman nawawala pa. Oh. Oh pakinggan nyo, dahil si Alice Go ay pinagsasambahan na na umaatikabong mga kaso. Patay na. Oh pakinggan nyo to. Oh. Sasambahan na ng patong-patong na kaso o. si Bamban Tarlac mayor Alice Go dahil sa pagkakadawit niya sa illegal na pogo operations. Wapping goo, Ano Alice Go. Wapping goo, Wapping Ayan. Posible ring kasuhan ang inarestong Chinese national sa Pogo Hub sa Porac Pampanga uh -huh. na iniilang torture master. Nasa front line ng balitang 'yan si Reniel Tawit. Kinumpirma ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOC na inilalatag na nila ang kaso laban kay Bamban Mayor Alice Go. Meron na umano silang mga ebidensya sa pagkakakasampot ng alkalde sa operasyon ng Pogo sa Bamban on Tuesday, we will meet as a body to finally uh, decide on the charges. Kasi medyo marami ho. To be honest with you, there are a good number of criminal charges that we could file against the, uh, the mayor of Pampan. Nakaw, napakadami daw isasam pa talagang kaso na talagang malupit na ebidensya, ganun. So ang usapan namin kagabi was we would focus on the most serious and the most and the non Naku, so, non-bailable. Patay na si Alice Gunyan. Non-bailable. Aray ko po. Then we will with the other later on. Hindi mo na idinitalian ng pawak ang mga kaso pero siniguro nito na mabibigla ang publiko sa dami ng reklamo na haharapin ni Go. Matatandaan nitong May 31, naging epektibo ang six month preventive suspension ng ombudsman kay Go para bigyan daan ang investigasyon sa kanya. Sa Pampanga naman natapos na ang paggalugad sa 10 hektaryang Pogo Compound sa Porac. Uh -huh. Pero sabi ng PAOK nagsisimula pa lang ang pagbibigay hustisya nila sa mga naabuso ng Pogo. Ang nahuling Chinese at pinaniniwala ang Pogo torturer na si Wu Li Feng posibleng makasuhan at makulong ng hanggang 6 na taon. Pag yan, ay turo yan ano yan, kasama sa kakasuhan natin ng uh, human trafficking. Mm -hmm. Pag naituro yan, nanang-google pa yan, ha? Oo. Uh, Paano pag hindi naituro? Uh, tapos, <laughs> ma-detain -di muna dito yan. Mapupulong, masisintensya. Pag nasa-serve niya na yung sentence niya, tsaka siya iti-deport. Lumakas, Sumano ang ebidensya na torturer ang Chinese matapos makita sa kanyang cellphone ang larawan ng dalawang patay na Chinese nationals. Nagbabalita mula sa Frontline, Reynel Pawid, News 5. Ngayon, <coughs> tama yung sinabi nyo, maldita ang lola, no? Pwede. Pwede pong gawing State University. Alam nyo, mga kaiksa, na-update lang. Yan hong lasampung ektaryang mga building na pogo na yan ay mapapa sa gobyerno na yan. At napakaganda niyan kung halimbawa gawing university, gawing uh, mga kung ano man makapakipakinabang kasi lalaki niya no. Pwede pwede yan maging uh, pwede rin magtayo ng ano call center diyan. Para may trabaho mga kababayan natin. O kaya uh, kasi kung halimbawa university, uh, pero pwede rin, pwede rin, pwede rin naman. <laughs> 'Di ba? So tama lang 'yan, mabawi ng gobyerno 'yan para hindi na pakinabangan ng mga lintik na 'yan. Okay? So, balik tayo mga So dito lang ho talaga nagpapatunay sa mga pinakita ko sa inyo ka, lalo na kano isang araw o kagabi yung mga picture na nagko-connect-connect na itinatanggi ng mga yan. Pansinin nyo bakit si Digong, si Matandang Pentanil, hindi siya makapag ano rito. Tahimik siya dito, di ba? O, eh lumalabas na lumalabas ang mga koneksyon nila rito. O, tapos nakagabing ka, uh, gimbal-gimbal pa, yung paglabas ng pangalan at dokumento ni Ari Roque dito. Halak ka. Tapos Mario Josep talagang buhay to. <laughs>